ako si Denise Beloro at tuturuan ko kayo kung paano gawin ang text clipping mask sa Adobe Photoshop. So, una muna, upload mo yung picture na gusto mong gamitin. Bago ang lahat, para magamit mo yung pic, drag mo yung small na lock dun sa may maliit na trash bin icon. Click mo yung fill layer, tapos select solid color. Pinili kong color white. After nun, drag mo yung layer ng pic sa taas nung layer ng solid color. Pwede na tayo maglagay ng text. So, yung napili kong ilagay dito, space, since malamang yung background, space rin. Adjust ko lang yung text size para makita. Pagkatapos nun, drag mo naman yung layer ng text sa ilalim ng picture. Tapos, right click and select clipping mask. Tapos,